mas pinainit Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, magandang gabi. Hello, good evening, DJ Rocky. Anong pwede namin itawag sa'yo? Kay. Kay, ilang taon ka na? I'm just 31 years old. 31 years old. Kay, 31, sang lupalop ka naman galing? From Manila. From Manila. Alright, Kay, 31 from Manila. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Top secret ko is, na-inlove ako sa staff ko pero meron akong asawa. Na in love ka sa staff mo pero meron kang asawa. Tama ba? Yeah, that's correct. Gano'n na kayo katagal ng asawa mo? Actually, mga around 6 years. 6 years na kayo ng asawa mo. At lagi ba kayo nagkakasama ng asawa mo? Hindi. So actually, parang wala na rin kami masyadong pag-uusap. Parang ganon, before that. Okay. So, technically, kasal ka pa pero hindi na kayo masyadong emotionally involved sa isa't isa. Tama ba? Opo, that's correct po. Alright. So, anong business yung meron ka if you don't mind me asking? Pero kung hindi, it's okay. Manufacturing siya. Manufacturing. Alright. So, meron kang isang staff doon na minahal mo na. Tama ba? Yes, correct. Paano nagsimula? Pwede mo bang ikwento sa amin kung paano nagsimula na nagkagusto ka and then eventually na-fall in love ka dito sa staff mo na to? Yeah, during that time, isa kasi akong HR manager ng manufacturing company. And bago lang ako. Newly hired lang. And so, syempre, as part of being a HR manager is to build a HR team. So, nag-recruit ako, parang naghanap ako ng mga possible maging team ko. And then, meron akong naging parang part of the interview na isang HR staff. And then, na-hire ko siya. And natanggap ko sa office ko. So, eventually, nakapag-start siya. And then, nung nag-start siya, parang casual lang. Kasi ako yung typical na manager na mahigpit, more of details, and more of dapat makinig sa instructions. So, yeah, na-hire ko siya. But moving forward, just like 1 month ago, November ko siya na-hire, and then by December 2024 is parang nakaka-feel ako ng something sa kanya. Kasi medyo parang caring siya sa akin. So, paano yung So, pagiging caring niya? Like, tinatanong ka ba niya kung kumain ka na ba? Naligo ka na ba? May ganun bang tanong? meron kung, sir, kumain ka na ba? Sir, nandito kami. Mayroon ka bang mga instructions? Mga ganun muna. Mhm. So, yun yung mga tanong muna niya. And then hanggang sa, since kasi yung position niya is one of the engaging in employment law. So, Mhm. mga termination, mga engaging with Suspension. suspension, Mhm. that's right. So, since may expertise about law, inano ko siya, parang tinuruan ko. So, more of lagi kaming magkasama. So, pag may questions, lagi ko siya tinitrain. So, pero marami akong staff during that time, even recruitment, marami naman akong tinuturuan. Pero nakafocus ako sa kanya since, syempre, manufacturing, maraming employees, maraming mga nagkakaroon ng mga violations on the company. Siya yung lagi kong kausap.
So, sa pagiging laging kausap, na-fall siya sa akin muna. After, parang ako rin naman din nakaramdam So, paano din mo nun. nalaman na na-fall siya sa'yo? Nagtapat ba siya sa'yo ng nararamdaman niya o bigla ka na lang ba niyang hinaplos ng kakaiba? Anong determining factor para malaman mo na na-fall talaga siya sa'yo? Wala namang pag-aamin, pero as a guy, nakaramdam ako ng parang ano, parang iba sa kanya na beyond the limit of being employer and employee relationship na. Mhm. So, nakaramdam ako nun because I've been for how many years na as being HR manager. So, So, marunong kang nakaramdam ako bumasa sa ng kanya. tao, ganon. Yes, oo. Kumbaga Nakaramdam yung ako sa kanya na gano'n. yung dating sir lang tawag niya, "Sir, kumain ka na ba?" Ngayon parang, "Sir, kumain ka na ba?" Gano'n na siya ngayon. Parang gano'n, nag-evolve into parang may something talaga na extra care and pag-aalala, gano'n. Hindi naman, Ay, hindi still naman. ano pa rin naman, ano pa rin naman siya, parang Professional. kung anong tawag niya, professional pa rin na, pero yung gestures is malalaman mo, na iba, right, kumbaga sa ibang mga staff, sa mga employees iba. Mhm. So yun, nakaramdam ako ng gano'n, which is parang correct siya kasi as an HR, alam ko paano yung mga nararamdaman ng mga employees, at ano yung mga gestures nila. So Alright. yun. So, nung naramdaman mo na, "Uy, iba na 'to, may gusto 'to sa'kin," anong ginawa mo? Nung una, being a professional na hindi ko pansinin, parang, baka gano'n lang talaga siya. Baka baka just a typical kasi Gen Z, eh. So, baka ano lang talaga yon. Pero moving forward na habang mas tinuturuan ko siya kasi madali siya maka-pick up ng mga lessons, ng mga dapat doon sa kung anong position niya, at nandoon kami sa isang parang conference room lang, is nararamdaman ko yung hindi na siya masyadong focus sa tinuturo ko, masyado na siyang focus doon sa paano ako nagtuturo, kung paano yung gestures ko, paano ako magsalita, paano ako magbigay sa kanya ng way of ganito yung dapat mong gawin. So, kino-compliment niya yung the way or process mo of teaching her, gano'n ba? Yes po, oo, gano'n na nga. Okay. So, anong naging pangyayari after that na nagko-compliment siya? Dun ka na ba nagkaroon ng cue na, "O, dapat na rin akong magsabi dito ng nararamdaman ko or mag-step up sa gestures ko?" Hindi naman kasi iniisip ko naman na baka ano lang niya, baka humahanga lang siya, ano, hindi naman sa gano'n. Pero medyo napaisip ako kapagka uuwi na ako ng bahay, pupunta na ako ng something na kung saan ako magko-consult kasi nag-consulting din ako sa iba't ibang kumpanya. Naiisip ko siya, so ba't gano'n ba yung staff ko, ba't gano'n siya, tapos nagme-message siya out of office hours, mga gano'n. And then nagre-react siya sa mga message ko kahit naman dapat mga instructions lang yon, parang nagbibigay siya ng mga emoticon like what. So, mga gano'n. And then parang doon is parang nagkakaroon ako ng something na, teka, parang merong nagki-care sa'kin. Kasi more of as HR manager kasi more of mag-isa lang ako, eh. Wala akong masyadong pakialam sa feelings ng ibang tao, more of work lang, and then kapagka hindi naman work around, ang iniisip ko lang is sarili ko. Kasi we are not actually engaging with my wife naman masyado. Mhm. So yun, nakaramdam ako ng something pag-aalaga niya or pagiging care niya. Mhm. Na hindi na ipaparamdam sa'yo ng asawa mo? Yes, oo, na hindi niya naipaparamdam sa akin. So, may ginawa ka bang bagay para matugunan yung mismong nararamdaman mo na yun? Yes, actually umiwas ako and then mas nagigpit ako sa kanya, "Ito yung gawin mo." Parang humanap ako ng butas na mali sa kanya na kung puwede ko siyang alisin, gano'n. Pero siyempre in terms of HR perspective, mali yun, eh. Pero hindi ko rin napigilan, sabi ko masama gawin yun, Mhm. hindi yun maganda gawin na parang balak ko siyang tanggalin sa trabaho niya.
kasi may konti na akong nararamdaman sa kanya during that time. So parang hinayaan ko na, o sige, magaling naman siya sa trabaho niya, edi ibigay ko yung nalalaman ko kasi fresh graduate siya, kakaano niya lang eh. And then Mhm. parang na-sideline lang siya and then pumasok sa amin. First time niya maging HR. Mhm. So binigay ko yung Mhm. pagkakataon na baka maging HR manager to moving forward kasi merong nakikitang kakayahan niya. Mhm. Pero So hindi mo binigay ba, ko lahat. Kay, naiisip na baka mamaya pinalalapit niya lang talaga yung loob niya sa'yo and vice versa para medyo ma-secure yung possession niya dun sa company ninyo? Meron ka bang ganun na parang naisip at first or parang nawala yun? Or meron ka rin bang parang naiisip na baka ano lang 'to, kumbaga ganito naman siya sa lahat. May gano'n ka ba or talagang kakaiba yung gestures niya towards you? Actually, I try to gauge naman na baka ganun siya, baka she's trying na uplift yung position niya, baka mai-promote ko siya. Pero in my ano, trying na i-test siya, hindi eh. Sa lahat ng test na ginawa ko, hindi. Kasi parang okay siya sa pagiging under ko. Ayaw niyang maging, actually, tinatry ko siyang ilipat sa ibang manager na pwede siya. Pero parang ayaw niya, gusto niya dito lang siya. So, sinasabi niya na okay lang kahit gusto kong tumagal ng 5 years dito and then sa kanya lang ako i-gauge kung okay ba ako sa trabaho ko. So, wala akong nakitang naghahangad siya ng posisyon or something kasi genuine yung, kasi marunong naman ako tumingin kung genuine yung tao, yung nararamdaman. So, nakita ko yung pagiging genuine niya doon na sabi niya, fresh lang ako, fresh graduate lang ako. Gusto ko bang mas maraming malaman katulad mo? So, gusto ko maging under you, turuan mo ako. So, I'm not, tinanong ko rin naman siya doon, hindi niya rin sinasabi. And at naramdaman ko na totoo yung sinasabi niya. Mhm. So, wala akong nakita, DJ. So anong plano mo dun sa nararamdaman mo na pagmamahal sa kanya o pagkagusto sa kanya? Yeah, so first of all, tinry kong lumayo. Kahit mahirap lumayo kasi makikita ko siya araw-araw sa trabaho. Pero tinry kong patayin yung nararamdaman ko kasi I'm still, legally married and, ayokong masira yung pamilya ko kahit ganun yung nangyari na hindi kami masyado nag-uusap at parang wala ng love yung asawa ko sa akin during that time. Tinry kong lumayo, DJ Rocky, nung araw Mhm. na yun. And we are talking about today. Like, anong plans mo moving forward? Kasi yung mga naibabanggit mo kanina, tinry kong lumayo at that time. So ngayon ba, hindi ka na nakalayo sa kanya at patuloy pa rin kayong nakakapag-usap? Or tuloy-tuloy pa rin ba yung parang low-key landian or harutan while working professionally? Ganun ba yung gusto mong sabihin sa amin? Actually hindi natuloy yun. Yun yung gusto ko sa isip ko, pero kasi itong girl na 'to may boyfriend. May boyfriend siya, so parang napagselosan ako, nakikita yung message namin. So, hanggang sa umabot sa point na pinuntahan ako ng boyfriend sa office and then nag-iskandalo. And that thing happened na parang mas naging inner yung love namin kasi parang di namin iniwan yung isa't isa. So nag-resign siya and then I'm actually stepped down to the office because of the issues. So yun. Tama ba ako ng pagkakarinig? Nag-step down ka sa kumpanya ninyo as an HR manager, tapos etong HR staff mo na 'to, nag-resign bilang empleyado ninyo? Yes, oo, nag-resign muna siya kasi nagkaroon ng memo, nag-hearing muna, and then Memo siyempre na sinong minemoando gumawa? ako. Ikaw? Siyempre yung executive management na yon kasi siyempre hindi ako puwedeng gumawa kasi magkakaroon ng conflict of interest. So, yung executive management So yung anong, gumawa. nasang posisyon ka na ngayon? Nasa HR department ka pa rin ba? Yeah, I'm still in other company as Vice President for Human Resource and also HR consultant sa mga BPOs. Okay.
So tuloy-tuloy pa rin ba kayo ng palihim? Kasi sabi mo kanina, you've mentioned na parang hindi niyo iniwan yung isa't isa kahit na parang naging inner na or parang sa inyong dalawa na lang yung parang pagkapit ninyo sa isa't isa. Oo, yes. Hindi namin iniwan, mas lalong naging inner yung love during that time na nawala kami sa company. And mas madalas kami nagkikita, tapos may mga nangyayari na rin sa amin. Hindi ko na rin naisip 'yun. So parang medyo nagkakaroon siya ng guilt sa sarili niya na naging kabit ako. And then yung boyfriend ko parang nagkahiwalay sila is because of me. Nagkaproblema siya sa pamilya niya. So anything, so parang yun yung naging root cause, yun yung naging cause nung ginawa namin up until now. Pero ngayon is parang nawala na lang siya bigla. Parang hindi ko na siya maramdaman, parang she says na parang mag-iisip muna siya. So parang ganon, oo. Mhm. So nandun kayo sa part na hindi mo alam, nandun ka sa parte na parang hindi mo alam kung babalik siya at hindi mo alam kung may patutunguhan yung relasyon ninyo. Yes, oo. Which is I understand kasi legally married ako and nalaman ng asawa ko. Tapos siyempre nagalit yung asawa ko sa akin kasi na I'm cheating on her. And then siyempre siya by guilt parang naging kabit ako. Pero tinanggap na lang niya yon because she understand na mahal niya ako kahit maraming beses na nangyari right after nang mawala kami sa kumpanya. Yung nangyari, ibig sabihin na nagkaroon kami ng mga sexual intercourse, yung pag-aalaga na binigay ko sa kanya, binigay ko, tapos nawalan siya ng work, binigyan ko siya ng bagong work sa mga connections ko sa mga company para lang makabawi. And do you think and do you want to fix your relationship or your marriage? Actually, I try, DJ Rocky, but yung wife ko kasi ayaw na rin naman niya na considering na siguro nasaktan siya Hindi siya and siguro ha, nasaktan talaga yon. yeah, nasaktan siya. Ayaw na rin niyang balikan ako. Even I try naman na mag-sorry and parang bigyan ng assurance na hindi ko na gagawin. So, I accept na lang the fact and considering naman yung ginawa ko na parang nawala yung both parties kasi syempre nawala yung wife ko, nawala yung family na binild ko, and then nawala rin siya na hindi ko alam kung babalik pa ba siya. So, ang So, tanong ko sa'yo ngayon, meron bang guilt or meron ka bang pinagsisisihan sa lahat ng mga nangyari? yes, meron. Yung kung meron man akong pinagsisihan is yung cheating na ginawa ko sa wife ko kahit na hindi niya napaparamdam sa akin yung pagmamahal, kahit parang wala lang ako sa kanya. Pero still, I'm guilty pa rin doon kasi it's not an excuse na ginawa ko yon. Mhm. So yun yung guilt ko sa kanya. Syempre guilt din on the side of the girl na staff, dati kong staff na nawalan ko siya ng trabaho, nasira ko yung first work niya. So, yun yung mga Mhm. guilt ko And hanggang kung ngayon. magbibigay ka ng mensahe sa isa sa kanila, between your wife and dun sa girl, sinong bibigyan mo at anong mensahe to? Bibigyan ko ng message syempre yung wife ko. Mhm. So Yung go wife ahead, ko, bigyan kita yung ng kahit 1 minuto to give a message. yeah, dun sa wife ko. So, I'm really sorry for what I've done na ginawa ko yon. So, Ano? again, it's not an excuse or Nakaiba ko kayo. something, still ginawa ko. And I I'm tried, still sabi. going to face I the tried. consequences naman. So, I'm still being thankful sa love mo na binigay mo sa Sumuko. akin, for Ulitin kung building wala na our siya. family. I'm very, very thankful for that. Kahit ako yung nagkamali.
And hindi ko iniisip na may pagkukulang ka. I'm still on that na siguro kaya ka naging gano'n is because of me, na meron akong pagkukulang lagi para sa'yo. So, yan. Anyway, kumusta naman yung pakiramdam mo ngayon? Sa ngayon, okey naman ako pero as a professional, but in terms of being, pag-alone na hindi ako okay. Kasi siyempre I'm still parang nagme-message pa rin ako dun sa girl na dati kong staff and then dun sa wife ko. Kasi Parang parang nawalan naghahanap ka. ako. Nawalan ako, oo. Mhm. So, yun. Alright. So, although mali Mhm. yun, pero parang tina-try ko lang naman. Sino kamukha mong artista if you don't mind me asking? Ah, Parang wala ata. I don't know. Hindi ako masyadong nanonood ng TV masyado. Pero okay, palagay mo ba pogi ka? Maybe yes, kasi medyo matangkad naman ako saka talagang, ah, payat lang, hindi naman katamtaman lang. Sinasabi lang nila, yes, oo. Yun pala. Kaya siguro. Charot lang with that. Anyway, Kay, thanks for calling this program and thank you for trusting me Yeah. sa Thank you so much, iyong DJ top Rafi. secret. Mag-iingat ka palagi and I hope mabigyan ka ni Lord ng gift of discernment para alam mo kung ano yung mas tatahakin mo sa buhay. Alright? Yeah. Yeah, yeah. Thank Thank you. you, God thank bless. you. Bye. Alam nyo ba yung kasabihan na we are the product of our own choices? So kapag pumili ka daw ng positive situation, pag pumili ka ng positive decision, ang outcome nun palagi, positive result. Oo. Sabi unless may circumstance na iba pa. Tapos kapag pumili ka daw ng tama, ang mangyayari daw sa'yo, magkakaroon ka ng situation na tama. So kapag pumili ka ng maling tao sa buhay mo, magkakaroon ka ng situation na mali. Kasi nakapamili ka ng mali. So hindi po pwedeng mali yung pinili mo tapos ang magiging resulta tama. Gets mo, kabisyo? Although hindi naman tayo perfecto. Pero naniniwala ako na pwede naman tayo pumili ng tama. At hindi naman natin kailangan magkamali para malaman natin kung ano yung tama. Napakasarap kayang mabuhay sa mundo na alam mong wala kang natatapakang tao, wala kang nasisirang relasyon, wala kang nasasaktang kiniklaim mo na mahal mo, wala kang sinisising tao na nagkukulang sa'yo kasi pinag-usapan naman ninyo. Yung ganun ba? Tsaka nakakalungkot no, na para bang yung marriage sa panahon ngayon, parang kapag nagkulang siya, hindi, hanap na ako agad ng iba. Or parang, sige, tatry ko pa rin i-resist yung temptation, pero eventually, magi-give in din ako. Parang nakakatakot siya and nakakalungkot siya na ganun na lang natin tingnan yung marriage. Ano to? Papel-papel na lang ba to? Hindi ba siya marriage na pinagsama kayo ng Diyos, na parang it's a commitment, not just between the both of you, but to the Lord? Na parang kung lulukuhin mo yung misis mo, parang binastos mo na rin si Lord. Parang ganun yung feeling. Kaya kilabutan naman kayo dyan, mga sis, mga bro. Anyway. Diba? Just sa paper na lang eh. Minsan nga naisip ko na lang talaga, bakit hindi na lang ninyo bigyan ng expiration date yung marriage? Diba? O kaya, wedding na lang tapos with expiration, tapos renewable every year. Nakakaloka eh. Tapos ang hirap-hirap pa magpaanal, 'di ba? Yung properties, paghahatian nyo pa. Yung aso pa ninyo, 'di ba? Sino pang mag-uuwi ng aso, 'di ba? Kanino pa yung custody ng aso? Parehas kayo na pamahal doon. Makikipaglaban ka para sa aso, pero doon sa tao, hindi. Kakaloka. Anyway, kabisyo,
Sa mga nakikinig po ngayon, thank you for joining me. And kung meron ka pang pinagdadaan ng sakit, galit, pait, hinanakit, pwede naman pero bukas na tayo magsama-sama kasi overtime na ako. Nakapiling po ninyo ang inyong basa Princess DJ Rakitera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Shout out kay Sir Marlon na nandito ngayon sa loob ng booth. At grabe, tinapos talaga yung programa ko. May pasalubong pa. Ang dami pang ibinigay na produkto sa akin. Maraming salamat, Sir Marlon, at sa mga kabisyo natin out there. Nakapiling ang Basa Princess, DJ Rakitera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.